So, ang ating pag-uusapan today is about diatomaceous earth. Ano ba ang diatomaceous earth? Ano ba ang kailangan nating malaman tungkol sa diatomaceous earth? Okay. Hi mga garden, so this is Hardinerang Nanay once again. Welcome to our lungga, welcome to our home garden, welcome to our channel. So, kung bago ka pa sa ating channel, mag-like, comment, and subscribe and click the notification bell for more gardening tips and vlogs from Hardinerang Nanay or HNTV Baguio. So, ang ating pag-uusapan today is about diatomaceous earth. Ano ba ang diatomaceous earth? Ano ba ang kailangan nating malaman tungkol sa diatomaceous earth? Okay, ang diatomaceous earth ay tatawagin natin na sa palayaw na DE. Kasi napakahabang ng diatomaceous earth, nakakabulol pa. So, tatawagin natin siyang DE. Alright, ano ba ang DE? Ang DE ay nanggaling sa fossilized remains of tiny aquatic organisms called diatoms, which matatagpuan sa sediments ng rivers, streams, lakes, and oceans. Actually, their skeletons, yung mga diatoms diatoms are made of natural substance called silica. So, these these ones are actually very sharp. Microscopically, they are very sharp para sa mga insekto. Pero sa ating mga tao, hindi. O, nahahawakan mo pa. So, by the way, binili ko ito sa Shopee. Okay, kung bumibili kayo ng DE, piliin ninyo yung food grade tulad nito. It says there, natural product 100%, organic at saka non-toxic. I came across of this DE product noong nagtanim ako ng pechay noon. Ang daming Colorado beetles, ang daming mga, butas-butas yung mga pechay ko. So, paano yun? So, I searched the Google like those. Ano ba yung organic na pwede nating gagamitin sa ating mga home gardens? Siyempre yun, tinatanim natin and then for personal consumption, di ba? So, ano ba yung safe? Isa sa mga nakita ko ay itong DE. Okay. So, pero hindi ako bumili nun. So, ngayon, nagtanim ulit ako ng pechay. Nako, yung mga pechay ko, may mga butas-butas na naman. Okay, so bumili na ako ng DE at itatry na nga natin, di ba? Kung effective ba siya. Pero maraming nagsasabi na this is very effective and it is organic. So pwede natin silang gamitin sa ating mga succulents, sa ating mga ornamental plants, at sa ating mga, vegetables. Alright, so, paano ba gagamitin yung DE? Pero bago tayo mag-proceed doon, meron pa tayong isang dapat malaman tungkol sa DE. Ang DE ay hindi fungicide. Inuulit ko, ang DE ay hindi fungicide. Okay, since DE is not a fungicide, so, anyangay garod ti DE, anyangay garod ti diatomaceous earth, anyangay garod ti pangyusaran tayo. Saan natin gagamitin ang DE? Okay, since DE is not a fungicide, it is actually an arthropodicide. So, arthropods. So, pinapatay niya yung mga arthropods. Ang example ng ating mga arthropods ay centipedes, fleas, tagidatimal, yung mga fleas ng aso, yung kuto ng aso, pinapatay niya yon. Beetles, Colorado beetles, potato bugs, mga ganun, di ba? Aphids, mites, yung mga problema natin sa mga succulents natin, paborito nila yan. Ngayong summer, nagsilabasan na yung mga aphids at saka mites, di ba? So, ano pa? Para sa loob ng bahay, ang DE, pinapatay din niya ang cockroach.
Okay? O kaya, ipis, pinapatay yan. Okay? Meron din nagsasabi na hindi niya pinapatay ang mga langgam kasi nililihis lang niya yung daanan ng langgam. But ants are also arthropods. So pinapatay niya. Okay? Either nililihis lang niya yung daanan ng mga langgam o kaya pinapatay niya, whichever, importante walang langgam sa ating mga garden kasi kinokontrol siya ni DE. Diba? So, another fact na tungkol sa DE ay, when it is dry, it works. Okay? So, ang application nito is, after the rain. Okay? Or early in the morning. Okay? So, early in the morning, may mga dew pa siya, basa-basa pa yung mga leaves, diba? Okay, you can apply that para pag once na nag-dry na yung mga leaves natin, dry na din yung DE. Kumapit pa yung DE dahil basa yung leaves. So, it's okay. It's alright. Kasi once na dry na yan, it works. Okay? But then, another truth. DE can kill bees. Bees are very important in our garden. Diba? Because they are pollinators. So, anong gagawin natin para maiwasan natin yan? Alright. So, huwag tayong mag-apply ng DE sa mga flowers ng ating mga halaman. Okay? Either vegetable ba yan or kaya ornamentals. And then, bees are very important in our garden when they come to visit. So, the important thing to do is that do not apply DE on the flowers of your plants. Okay, another factor is that, or another truth is that, yung ladybugs are killed by DE. I don't have ladybugs in my garden. How I wish that they are everywhere so that hindi na ako gagamit ng DE. Kasi yung ladybugs natin, pinapatay or kinakain yung mga aphids. Diba? How I wish na ang daming ladybugs dito sa garden ko pero wala. That is why I'm using DE. So, let's go and apply the DE or diatomaceous earth in itong timpla nito. Actually, ay 2 cups per 1 gallon of water. 2 cups of DE is to 1 gallon of water. So, nilag-shake it because it settles in the bottom. Okay, tara, mag-spray tayo. Okay, so there are 2 ways how to apply DE, yung with water at saka dry. So, uunahin muna natin yung with water. So, spray mo sila under the leaves. So, kasi itong beans ko may mga spider mites eh. Yan, yun. So, you spray under the leaves. So, I have this sprayer na kung saan pang home garden lang talaga siya. So, meron mga malalaki dyan na mga sprayer. So, pwede nyong gamitin. Okay, so, just spray under the leaves. Okay, tapos pag dry na yan, actually, it works na yung DE. Okay, ating mga talong. Ayan, so spray under the leaves. Kasi may mga larvae din dyan. Mga itlog-itlog ng mga insekto. At saka minsan nagtatago sila talaga dyan sa mga under ng leaves. So, pag dry naman, ganito lang gagawin natin. Okay. So, shake. So, I have this improvised bottle na may mga holes. So, pwede rin yan. Okay. So, all you need to do is, sprinkle doon sa mga dahon. And then, so we can use also DE on other plants like these ones, the
basil. Kasi nung isang araw nakitaan ko siya ng aphids. Ito rin colocasia natin. Gustong-gusto yan ng aphids. At saka yung pinsan nito na si caladium. Lalong-lalo na itong caladium na kung gustong-gusto ni aphids yan, balik-balikan yan. And then also we can use DE on our succulents. So that's it mga garden. So that is a short video about diatomaceous earth o kaya DE. Happy gardening. So maptang dyan ako tayo namin. Tianog kabasan mo one. Thank you for subscribing. Click the notification bell for more gardening tips and vlogs from Hardinerang Nanay.